So, nandito na tayo ngayon sa labas. And, ayun. Hi mga moms, good evening. So time check, it's already 5 p.m. So ngayon naman, andito na kami sa aming hotel, ang Starry Hotel. Along highway lang din siya. So mukhang at least meron akong area for my vitamin C. Ano rin mga kasama ko. Here! Yan. Dito oh. May elevator naman. Let's go. 10th floor. Ay lang! Pasok. Dito na kami. Wala, sister. We're here na. Oh, the Starry Hotel. Oh. Society. Yeah. So, eto na, we're going na to our room. Kamustahin natin yung ating room. In fairness, we are carpeted. Kami dito kami. 10:18. Kayo? Ay, kita yung sunset. Wow. Ang ganda. Madumi lang yung salamin eh, pero maganda. Wow. So, yan. Yung code na binigay. 121006. 1, 2, 1, 6. Ay. 1, 2, 1, 006. Ano? Sorry. 1, 2, 1, 0. 006. Ang hirap ang bukas naman ito. 1, 2, 1. 006. Ayaw. Yung susi na lang daw. Susi. Room door is key. Okay. Yes. Okay. Okay. No. I see. Okay. Thank you. Ino po. Hala, grabe. Wow. Parts, kinakabahan ako. Couple to. Ganun siya namin. Wow. Let's see our CR. Oh, diba? Pagkamalan pa tayong couple. Oh, ha? Siyempre, may refrigerator kami. Meaning, wala. Mars, Nancy, paano ba yan, sister? Kami magkasama ngayon, ha? Kami muna mag-honeymoon. So, fresh from the bath. Fresh na tayo, so magugulo tayo sa ibang kwarto. Punta muna ako sa kanila, papagay. Basta kami is 10:18. Puntahan ko sila. Sila si Luella. Magkakasama si Luella, si Vanessa,
Si CJ and si Gren. Hi. Nandito sila sa dulo. Laki din itong ano na to, hotel na to, friends. Hala, laki nga. What's this? Stock room. Ay! Wow, ay, laki na na. Sana pala dito na lang kami. Ni Ken. Ano, dali? Naku, para kami mag-honeymoon. Isang kama, dalawa kami. Oo. Kaya, yun na nga, parang mag-honeymoon, tapos naka-dim light. Kuya, wag. Pwede naman pala dito, datag extra bed na lang kami. Kaya na yung CR kasi. 10:30 na sila. Ano sila eh? Bumaba. Pumunta ng 7-Eleven. Ang laki. Nag-chat sa GC. Mamaya sabi niya, bababa mamaya. Laki. Andiyan sila. Baka andyan sila. Tingnan natin. Ay, nakaligo ka lang. Yes, I'm fresh. Hi! Wow! Ay, Dalawa sa kayo? Hindi, sa tabi niyo lang. Sa tabi lang ako. Hi! Ando sila. Naliligo pala si Mars. Ang laki rin yung Star. Di ba? Oh, hindi ka na dito. Ito laki. Dali mo na isang Naka-dim light kayo. Kailangan may kasama si Ken. Hindi ito ba? Para may ilaw, wala. Meron yan. Ayun na. Hindi, saksakan yun. Meron yan. Baka na. Ang galing. Ang laki. Naku, power blending kayo. Hiniwalay yung mga blenders. Dapat si Kin kasi kailangan ng base. Yung si Arno, ang laki rin no? Mas malaki to. Diba? Tsaka pang grupo kung gusto nyo maligo na sabay-sabay, pwede po. Ayan Caring. Diba? Kasi damit mo pa yan. Buka. Ay, naligo ka na. Oo. Kaya pala fresh ka. Lipstick lang, sweet girl. So ngayon bababa na po ako kasi mga hunting na ako. Bye-bye. Bye. Lalabas ka na. Oo. Kaya nga ako naligo eh. Ayaw nyo pa maligo, bahala kayo dyan. Ako, bababa muna ako. Pasma kami papay na saglit. Ha? Ngayon ka pa talaga nag-isip ng pasma kung kailang 40 na tayo? Siya. Ano siya ni Ken? Siya naman ay naliligo. Kasi sabi ko, maligo ka na, naligo na ako. Naligo na ako pero yung panty ko yung pa rin. Gulat na gulat siya. Siya. So, nandito na tayo ngayon sa labas. And, ayun. COVID, mga moms. So, smoke lang tayo. Gwapo, baka naman. So, we're here sa labas na. Tapos, may mga ibon siya sa taas. Ayun, doon. Kaya siya maingay. Then, it explain na may mga pupo ng bird dito sa gilid. Isang gwapo ni Kuya. Sana ako na lang. Kuya, ako na lang. Kaya sana kasama mo. Kasi pupunta ko dito. Diba? Kaya kasama ko siya dito. Hintay lang kami. And, pogi na. Best din naman, Kuya. Baka ikaw, ako na ba hinihintay mo? Nakapakala din ng slight lang. Very light. So, pero okay naman. Pero, it's cute. Sa mga nagtatanong kung nasan kami and where's the hotel, kasi kami nag-stay dito ngayon sa Chiayi. This is in 10th floor, number 617, Songshan Road, West District, Chiayi City. Yan. Ang name ng hotel namin is yung Staryi Hotel. So, 10th floor yan. And, yung aming room, yung twin, yung
sa amin ni Papa Ken ay maabot siya ng 6,700 plus. And that is 3 days and 2 nights dito sa Chiayi. So kanina, dapat kami, mga tanghali na kami nakapag-check-in. So since nag-ikot-ikot na kami at saka na kami pumunta sa hotel, late na kami nakapag-check-in. Pero counted na siya as for 1 day until tomorrow ng afternoon. Yun. So if you're looking for accommodation na pwede niyo puntahan, baka magustuhan ninyo, no? Tapos along lang din siya, along highway. Dun sa kabila is yung yung train station. So train station na yan. Or MRT. Ganon, dyan sa Pilipinas. So malapit lang din siya sa mga convenience store. Sa paligid nito may mga kainan. So dito sa baba, ayan, meron sa may pharmacy, may convenience store na pwede kayo makabili. So easy access siya. Ganon. Then, kung tatanong niyo yung pang-apatan, so siguro medyo mas higher pa siya doon sa presyo ng queen bed. O, alam niyo na. Woo! So later, mag-ikot-ikot kami dito. I don't know kung saan magiging lakad namin. Pero, syempre, sulitin natin ang ating araw at gabi dito sa Chiayi. So sa mga nandito sa Taiwan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood. Ayan, abangan ninyo kung saan pa kami gagalat mamamasyal dito. Kasama ng road trippers. Ayan, ng aking mga sisters and brothers. This is Ma'am Chigi. Share nyo na to and mag-comment na kayo down. Mag-comment na kayo dyan sa ating comment section. Okay? God bless you. Bye!